Ulit daw. Ng kwarto. Binigay ko sa iyo yung piso. Binigyan mo ako ng 20. Bali 40 na. Sinigyan kita ng 15. Kaya, benching ko ng 15. Kaya, benching ko tira sa akin. 15 sa akin. Ulit. Ulit. Hindi naintindihan nga. Binalik tuloy yung pinili. Binalik. Electronic pa naman eh. Yo, what's up? Video lang pala yun. Video lang. Ito magkano? 25 kalahati dyan. 25 lang, 45 kalahati. Parang ano yun. Ay, kilo nun. Nay, kagawin nyo no. Ay, grabe ba? Talo Lakers ba? Talo ang Lakers. Talo ko 100. Kumusta tayo ng Lakers? Talo. Pangit yun. Isa niyan. Binigyan mo yung 21. Ulit daw. Kulang ako ng kwarto. Binigay ko sa iyo yung piso. Binigyan mo ako ng 20. Bali 40 na. Sinigyan kita ng 15. Kaya, benching ko tira sa akin. Ulit. Hindi naintindihan nga. Binalik tuloy yung pinili. Binalik. Electronic pa naman eh. Ulit. Ayaw na pati. Ayan guys, wala nang ano yan. Ano ba binili nun? Bumili ng Granada boy. Granada. Wala nang task force, kaya nakalatag na kami lahat. Parang lasing yata yun. Bibili na. Nakalatag naman kami kanina. Binalik kanina ng task force guys nung bandang alas 10:30 yung paninda ko. Sayang lang kasi nabili kanina yung 9 to 10. Sayang yung 2 oras na yun. Maraming tao sana. Kaso lang wala kami magagawa. Wala tayong pwesto kaya tsaga-tsaga lang. Pabintan naman ako 2 liter. Ito pala guys yung ano, kapatid ko yan. Yan, kapatid ko yan. Shoutout ka muna boy. Boy. Shoutout. Kapatid ko yan, kapatid. Si Vlog nahuli. Si Vlog. Nahuli ako si Vlog. Vlogadug. Malagad kanina eh. Malagad. Huli talaga. Kitang-kita sa camera. Dapat kanina ako pinakawalan eh, no? Ay ngayon eh, no? Ngayon ako pinakawalan. Ngayon oras. Baka ano na to. Lusaw-lusaw na. Tingga no? Revive. Pinikita nga Yung po eh. benta. Wala naman. Talsik. Nanood ako ng ano, live ni Bago yun si Joby na. LS ni Tong Banji Mix Vlog. Kaya nag-out muna tayo kasi magtinda muna tayo. Kasi medyo marami ng tao. Init. Tapos nahuli ka nung Sa kanya kayo nakalabas eh. maya na lang mga kawara. Support lang. Kung gusto mo sumusupport ka. Talo! Yo, what's up? Wow. Video lang pala yun. Video lang.
pula, namumula, parang ano. Wait ni... Kamatisan mo na, te. Umumbusan cellphone ko, ha? Ubusan mo. Kung kita kaya, ano. Malalaman pagpabidyo. Oo, kanina. Ewan ko ang spinach. Malamig-lamig yan, boy. Basta po muna, mamaya wala ko nakabili. Sampo 1/4, Sampo. Dito, Sampo 1/4. Ay, ito magkano? 25 kalahati dyan. 25 lang, 45 kalahati, parang ano yun. Ay, kilo nun. Nay, sabi niyo no? Longest naman yan. Yan, malayo yan. Eh, malayo yan, eh. Kaya mag-alala. Sagot ka ni Sir ano. Mahirap maano tayo. Hoy, kamatisan mo na yung dala niyong ano. Gurda ko ng kalahati, anak. Ha? Itlog Ano ba, kalahati lang? Oo, kalahati. Ito, mag-green para hanggang ano. Hanggang Magkano kilo? Oh, yung itlog mo. 26, 25 na lang to. May discount ka na. Nakamura ka na. 25. Asa mo ba yan, Nay? Oo, yung sa kapitbahay namin yan, kanay sama. Nandun na rin ako, nahuli na ako kanina lahat-lahat. Nandun pa rin siya. Ay, kaso to. Huli na lahat-lahat, nandun pa rin. Talaga ako iniwan. May ana, huli. May bulong. Maka! Lagi rin. Sabi ng ano. Sabi na rin yung sir. Ganun si sir. Oh, wag ka nang gagalaw. Wala kang ano eh. Tahimik na ako talaga. Yeah, Richo. Yeah. Get out, shut out. Hey! Hey, get out. Nagagawa mo, vlogger eh. Vlogger eh. Sabi sa akin nung bayad, utang, kano? Ha? 40? Ano mo? Ito. Ilang kanin ba? Sala. Tinula ito. Tinula ba yun? Sigang. Tinula. Kala ko sigang yun eh. Ano yun? Wala, kinuha na ni ate kanina. Hindi ko nga ako nagbabayad, kinuha na. Sino? Hanggang mo nga tayo, sinat. Pinali ko ah. Wala kang magagawa. Vlogger eh. Hindi ko na ano yun, hindi ko itatabi yun. Hindi ko Tabi yung baso. hindi ko iwawala yun. Nakasali. Hiram lang. Ah, Wala te, basta binalik ko yun. Kakaiba. Ibang madlang people. Wala magagawa. Kamatisan mo na, namumula. Vlogger eh. Yan, huli ka, vlogger. Ate, magkamatis na kayo. Kamatis, kamatisan muna yan. 10 na lang, 10. Yeah, 10 lang, 10. 1/4, 10. Mga matis ka na, boss. Mga matis na kayo. Kamatisan mo na. Yeah, liliko yan. Makabuti na. Update lang naman natin. Ulitan niya. Makabutin mo si Kuya. 20 ya. Ganda yung isa. Okay na tayo, 20. 20. Siya. Matis. Hindi na. Ako naman kung sinat mo. Ay, bili na. 20 lang. Tama. Kamatisan mo na. Ano yun? Kamatisan mo na.
karing na lalaki. Kala nyo kay ano? Ang pangalan niya nito, nakakalimutan ko yun ito eh. Pangalan nito eh. Kala mo kay ano, kalatkaring na lalaki? Ha? Ha? Pangalan mo? Ay, Jomel, Kuya Jomel. Vlogger eh. Vlogger ako eh. Kung ako huliin, vlogger ako eh. Huli ako eh. Teka ba, teka ba? 27 ka lang? 27 ka lang? Ako mo naman ang bulok. Ako mo naman ang bulok. Di na ito binigyan ng 10 piso eh. Nag-iyak-iyak ng puta. Wala pang sa'yo niya. Sabi ni paring Roji, ikaw daw, pag ininiritan ka, ayaw mong bigay. O, pag siniritan, ayaw rin yung bigay. Kahit nga sa akin. Ayun na, guys, tayo mo, ngayon, hinawa ka na lang. Ako hindi makain. Kalahating kilo. Huwag mo ko huliin, boss. 34, ay 33, 35 na ito, te. Dagdag isa. 5. Huwag mo ko huliin, boss. Naka-vlog ko. Eh, sana ako. Vlogger, oh. Huli ka. Tangina ka. Vlogger ako. Naka-vlog ko. Huliin mo ako. Ba't di ka nag-live ka sa Kumu, boy? Saan? Sa Kumu. Sa ano lang, YouTube. Sa YouTube lang. Kasandan na agad. Kasandan. Sangit yan, pre. Ay, kamatisan mo na, te. Kamatisan mo na, te. Inan ko pati ako. Ya, kamatis, te. Kamatis. Ikasa mo! Sampu lang, 1/4, sampu. Nakakunti. Oh, kamatis, kamatis. Yan! Ay, tagulitan. Yung kaya dito. Marami na siguro itong pera. Ganyan pa rin, may bibili. Tama na! Yung pa naman kumita na 1,000 sa isang araw eh. Ah, bili na. Bili na, kamatisan mo na. Nakakapunan, hindi lang. Yung lakas ko kumita yan sa'yo, boy. Alam mo ba? Yan. Sa isang linggo niyan, mababa 5,000. Ay, 5,500. Hindi pa binigyan Ha? Kamatis na mumula. Parang labi lang ng dalaga. Kinsi na natin to, mama. Kamatis na namumula. Parang... Yeah, kamatis siya. 10 1/4 siya. Dito, benching ko kalahati. Nakangkong boss. Thank you, madam. Benching ko dyan, dito 10. Magsibili na kayo, maawa na kayo sa pobre. Ito 10 dito, 10 1/4.
Ialok mo kasi boy, parang bumili. Gato nag-aalok eh. Kaya kamatis, mura lang yan, te. Ilan, ikaw, plus ito. Iya. Kamatisan mo natin. Iya. Kamatis te, kamatis. Kamatis! Mabili talaga yung green. Kasi maabot na din naman ito. Tatagal yun eh. Ayun, kahapon ang daming green yan. 25. 25. Okay na saya? Thank you po. Kamatisan mo na, kamatisan mo na. Ay, kamatis, kamatis. Kamatisan mo na, 10. So, yun na nga guys, kamatisan mo na habang hindi pa naliligo. Sabi ng likod mo. Layo. Kulang, te. Pero masira namin. Safety lang. Ay, kamatis. 10 1/4. Pinsi makay. 12 po, 12. 10 lang. May merienda ko lang. Boy, magkano nga yan? 5? Kamatisan mo na ya, kamatisan mo na. Gawin na natin itong binsi ya. Binsi. Okay na po. 16 na nga eh, 15 na lang yan. 80. Ang kangkong, te. Ina. Ano ba? Ang kangkong. Bilang Anong 75? Sana all nanilibre. Ha? Kakain ko lang eh. busog pa pala eh. Busog pa pala boy. Ikaw, puro ka daw ano, hingi. Di ka man nang lilibre. Kamatis ma'am. 10 1/4. Ako lang. Ako na po. Ano ito? Balintawak, boy. Balintawak. Tanong ako dun, 45 eh. Mura ga? 45 yung baka eh, ilang piraso lang ang kukunin mo. Hindi, kawon niya, nakakawon. Kaya nga, nakakuha. 45 nga, mahal nga ng kamatis ngayon. 450 kaya kuha ko niyan, kala mo mura yan. Taas ng kamatis, boy. Babawang ako bukas, bawang. Bala ko nga magsibuyas tsaka bawang. 400 lang yung bawang ko eh. 400, saan? Balintawak. 400 lang. Uy, nalaglag. Yan guys, paghapon dito. Ganito ang ano namin dito. Sistema. Yan. Ito yung ano namin. Yung pinaka-heartthrob ng Dumalay Street. Nel, Mel. Shout out. Lager eh.
Kuya Nonoy, kung nasaan ka man, yung anak mo, naghahanap buhay oh. Para sa ano daw. Sarili mong tanim yan, boy. Boy, sariling tanim. Bye-bye, mamaya na lang. May pang-upload na ako, guys. Kahit simpleng vlog lang. Oo nga. Nagbablog na kami. Vlogger eh, di ba? Vlogger. Yeah.